Amen, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, truly, Lord, we are grateful, Lord, this morning, oh God. Thank you for this is the day that you have made, and we will rejoice and be glad in it, oh God. Thank you, Lord, for your presence, oh Lord. For you have promised where there are two or three gathered together in your name, there you are in the midst of them, oh God. Oh, Father, Father, we dedicate this day unto you, O Lord. Be exalted, be magnified, be glorified, Lord, as your children, Lord, hallelujah. In unity, Lord, hallelujah, to praise and worship thy name, O God. Hallelujah, Lord, salamat, Panginoon, sapagkat sa umaga po ito, binigay niyo kami ng kalayaan upang ikaw ay purihin, sambahin, luwalatin at dakilain, O God. At hayaan niyo po, Panginoon, let the spirit of praise arise in our midst, O God. Holy Spirit, hallelujah. Lord, teach us to worship God in spirit and in truth, Lord. Send forth your angels, Lord, na makakasama namin, na dakilain at purihin ang inyong banal na pangalan. Ianda niyo po ang puso ng bawat isa sa amin, Panginoon, upang, O Lord, hallelujah, makuha namin, Panginoon, ang portion namin sa umaga pong ito. Salamat, maging ang inyong anak na gagamitin. Father, hide him under the shadow of your cross. Let your holy name be far exalted. Thank you, Father. Thank you, Lord. We entrust everything unto you. In Jesus' name, amen. Amen. Sa umaga pong ito, atin pong awitan ng ating Panginoon. And we will declare how awesome, how great is our God. Amen? Sa ating pong buhay, alam ko po ang Diyos ay buhay sa ating mga buhay. Yes, Lord. Kaya po sa umagang ito, tayo aawit ng buong puso, ng buong lakas. Lahat po ng meron tayo, ibigay natin sa ating Panginoon. Amen? Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. We will declare, our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Sing our God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome. Sing our God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns, oh, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome. Our God, sing, is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. We will declare how awesome, how great is our God. The power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome
awesome God. Oh yes, Lord, you are awesome in this place. We will praise your name. We will worship your name, oh Jesus. Here we are, Lord. We bow down. Oh, we praise you. Glory to the name of Jesus. Come on, church. Lift up your voice and we will praise the name of the Lord. You are worthy of all the praises and glory. Because you are an awesome God. You are a glorious God. Yes, Lord, Thank yes, you, Lord. Jesus. Let your presence fill this Hallelujah. place. Let your Holy Spirit fill us. Oh, this morning, oh God. Lord, come Let and your fill spirit, us. Let it Lord, move in overflow. our midst. Your Let presence let your overflow in this power. place in our lives, oh Oh, God. glory, glory. Worship you. Glory Yes, Lord, to amen, your name. amen, amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Sama-sama po nating awitan ang ating Panginoon. We will celebrate the goodness of our God, the awesomeness of our Jesus Christ. Amen. Come into your presence with praise. Enter your gates with a thankful heart. We are going to celebrate. All of heaven is waiting. Power is on its way. So we shout hallelujah, lifting to you a mighty roar of praise. You deserve the highest praise. We can't get more. Lord, we give you our praise. That's what we came here for. Come into your presence. We come into your presence with singing. Say, come into your presence with praise. Enter your gates with thankful heart. We will celebrate. All of heaven is waiting. Power is on its way. We will shout. So shout hallelujah, lifting to you the mighty roar of praise. Sing it and say, you deserve the highest praise. We can't give you more. Lord, we give you our praise. That's what we came here for. So you deserve the highest praise. You deserve the highest praise. We can't give you more. Lord, we give you our praise. That's what we came here for. Oh, you deserve. Come into your presence with singing. Come into your presence with praise. Enter your gates with a thankful heart. Yes, Lord, we are going to celebrate. All of heaven is waiting. Power is on its way. Oh, we will shout. So we shout hallelujah. Lifting to you a mighty roar of praise. You deserve the highest praise. But we can't give more. Lord, we give you our praise. That's what we came here for. You deserve the highest praise. You deserve the highest praise. We can't give you more. Lord, we give you our praise. That's what we came here for. Everything within me reaches out to you. Your power, majesty, grace and mercy too. And sing, come on, we will dance. Dancing, hearts and voices free. Set your people free. Set your people free. Now the house is filled with praise. Sing everything, everything within me reaches out to you. Reaches out to you. Lord, your power, majesty, grace and mercy too. We will sing and singing, dancing,
voices raise. You have set your people free. Now the house is filled. Once again, everything within me, everything within me reaches out to you. Reaches out to you. Your power, majesty, grace and mercy to sing it, dancing, hearts and voices raise. You have set your people free. Now the house is filled with praise. You deserve the highest praise. Lord, we give you our praise. That's what we came here for. So you deserve the highest praise. You deserve the highest praise. We can give you more. Lord, we give you our praise. That's what we came here for. Come on, church. Come on, sing this with all of your hearts. Sing, Lord, everything within me, I will reach out to you. Amen. Sing. Everything within me reaches out to you. Lord, your power, your majesty, yes, grace and mercy. Oh, we will sing, we will dance, hearts and voices raise. You have set your people free. Now the house is filled with praise. Everything within me, yes, Lord, reaches out to your power, your majesty, grace and mercy too. And singing, dancing, hearts and voices raise. You have set your people free. Now the house again, sing it louder. Everything within me reaches out to you. Lord, your power, your majesty, grace and mercy too. We will sing, we will dance, hearts and voices raise. Yes, we are free. Now the house is filled with praise. You deserve the highest praise. We can't get more. Lord, we give you our praise. That's what we came here for. Sing, you deserve the highest praise. We can't get more. Lord, we give you our praise. That's what we came here for. You deserve the highest praise. You deserve the highest praise. You deserve the highest. Oh, lift up your voice. You deserve the highest. Lord, you deserve. You deserve the highest. Lord, you deserve. You deserve the highest praise. You deserve the highest praise. You deserve the highest praise. Oh, yes, Lord. You deserve all the praise. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Here in this house of the great King, we've come together now to worship Him. Sing this house is built on Christ's rock, cannot be shaken, cannot be shaken, cannot be shaken. Our God is awesome, God is awesome in this place. Everybody clap your hands. Sense His presence as we sing His praise. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken whole. Come on, church, sing God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Here in this house of the great King, yes,
we are here to worship Him. We've come together now to worship. This house is built. This house is built on Christ. Oh, yes, Lord, cannot be shaken. Cannot be shaken. Cannot be shaken. Oh, sing, God is awesome. God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for a miracle. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Sing, God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Oh, yeah. I found where I belong. I'm a living stone in this house. We will grow. I found where I belong. I'm a living, yes, Lord. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. So get church, come on, we'll sing. I found where I belong. I'm a living stone. In this house, we will grow. Sing, I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. There is power here for a miracle. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. God is awesome. God is awesome. He's so awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Once again, say, God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Oh, yes, Lord. Hallelujah. You're awesome in this place. You're awesome in this In place. this house we will grow, Jesus. Thank you for your presence, God. Oh, we praise you, Lord. For you are an awesome God. You are a great God, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Oh, yes, Jesus. Patuloy po nating awitan ang ating Diyos na buhay. Doon nga po lahat ng ating pag-awit, lahat ng ating papuri, lahat ng ating pagsambay nararapat lang po sa ating Panginoon. Let's open our hearts as we sing unto the Lord. Di lang po basta ito awitin. Di lang po basta tayo ay umaawit. Let's offer our hearts to Him. And let's cry to the Lord. Let's pour out our hearts to our God. Instead of me.
your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. So we know of you. We worship. Stand amazed Say your great love. We're changed from glory to glory. We set our hearts on you, our God. Now your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. You are near. Now your presence fills this place. Now your presence fills this place. Be exalted, Holy Spirit. Be exalted as we worship. I believe you are near. You are near. Once again, now your presence fills this place. Now your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. Put
Can we lift up our hands and sing this song with all of our hearts? Sabihin natin sa Panginoon, gaano kadakila ang ating Diyos. Let's give our best worship na nararapat po sa ating Panginoon. Just sing this song with all of your hearts. Lift up your hands and sing, Lord, you are great. You are awesome, God. Just worship the Lord this morning. How great is our God. Sing how great. Sing with me. Yes, worship the Lord. Praise the name of Jesus. No one see how great. Dakila ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. He deserves to be worshipped. He deserves to be praised. Come on, church. Lift up your voice. How great. Yes, Lord, you are great. Lift up your hearts. Open your hearts. Sing with me. Sing unto the Lord. Cry out to Him. And no one see Lord, you are how great. great. You are awesome, God. How great You are great, God. is our God. Oh, sing how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great. Sing with me. How great Is our God. And all will see how great is our God. Your name is above all names. You're the name above all name. You are worthy of all praise. Oh, my heart will sing. My heart will sing. How great is our God. Once again, church, lift up the name of Jesus. You're the name. There is no other name. There is no other name. You are worthy of all praise. And my heart will say, how great is our God. Your name is above all names. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. Let's declare how great is our God. Sing how great is our God. How great is our God. Sing how great is our God. How great is our God. Sing with me. How great is our God. How great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. For the last time, church, let's declare how great is our God. How great, Lord, you are great. Is our God. Yes, Lord. Sing with me. How great is our God. And all will see how great
you. Hallelujah, Lord. Come on, people of God, let's worship the Lord. Let's worship the King of Kings. Our God is an awesome God. He is an excellent God. He is excellent God. Our God is an excellent God. We must be excellent before God. Hallelujah, hallelujah. For God is alone. He's worthy to be praised. He is worthy to be praised. He is worthy to be magnified. Oh, hallelujah, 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 Lord. For you are God alone, from before times began. You are on your throne. You are God alone. You are God alone. You are God alone, from before times began. You are on your throne. You are God. You are God alone. You are God alone, from before times began. You are on your throne. You are God, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone, unchangeable, unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are God alone, from before times began. You are on your throne. You are God alone, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are for the last time, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Yes, Lord, hallelujah. You are God alone. Our God is an excellent God. Hallelujah. Yes, Lord. We give you praise. We give you honor and glory. Yes, Father God, we entrust this service unto you. We promise that your holy name be exalted, be magnified in our midst. Even to those who are watching in our live streaming this morning, Lord. Prepare their hearts, oh God. Prepare each and every one to hear your message, your revelation. Thank you, Lord. I believe that something good, something best is going to happen upon your people, oh God. Bless your word, O God. Hide your servant under the shadow of your cross. Let your name be exalted. We honor you, Father. We praise you. In Jesus' mighty name, this we pray. Amen, amen, amen. Makaupo na pong lahat. Amen, amen. Praise God. Amen. Morning po sa lahat. Parang may tatlong tao rito. Good morning po. Amen, amen. Hallelujah. Before we start, we just want to thank our beloved pastor from Bahamas, si Eldon Johnson. He's watching now, and his wife from Bahamas. And our brother in Christ, Brother Brian, the husband of Sister Aurea from Cabuyao, Laguna. Sila po dyan nag-stay at nag-for good na po siya. She's our friend from Hong Kong for many, ilang taon na po ang nakalipas at siya po'y nandyan. Ano po?
Amen. So, thank God sa oras na ito, tayo po dadako na po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Andiyan ba ating mga pastor? Nung panahon po ni Brother Eddie, no, ako nasa jail pa, pagka during preaching time na aming senior pastor ni Brother Eddie, lahat kami mga pastor nasa harapan. At siyempre, frontliner, may dala kami notebook, ballpen, Bible, talagang, saan ba si Pastor Joseph Elordi natin dyan? Ayan, Pastor Walter, ayan. No? Yung pastor natin ng Parañaque na dinala ni Lord sa Alaminos, no? Harvest time po tayo doon, almost 100 nang dumadalo doon. 3 months, ano na po tayo doon, 1 year na, no? Kaya, praise God. So, yung tagumpay po ng gawain natin sa Alaminos, tagumpay ng gawain sa Mindoro, tagumpay po nating lahat. Amen. No? Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. So, praise God. Sa oras na ito, ay buksan natin ating mga Bibles sa Colossians chapter 3, verse 23. Ayan. Colossians chapter 3, verse 23. According to Saint Paul sa kanyang letter sa taga-Colosa, sabi niya, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters. No? Ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso. Sabi natin, buong puso. Whatever we do, whatever you do, whatever I do, work at it or do it with all your heart, buong puso. And as working for the Lord, na ito'y ginagawa natin para sa Panginoon, no? Hindi sa tao. No? So our topic today is called for excellence. No? Tinawag tayo para sa excellence. No? God calls us to excellence because God does nothing short of excellence Himself. Therefore, we should always be striving to excellent too. No? Ang Diyos natin, excellent Diyos siya. No? Excellent being the best we can be with God's grace. No? Marami po sa ating dito, nung bago tayo ma-born again o hindi pa tayo Christian o born again, ang buhay natin ay magulo, wasak, no? Walang patutunguhan, walang direksyon, at ang buhay natin ay para lamang tayong pag-ahalagala ang marami, no? Walang direksyon ng buhay. But thank God, nang nakilala natin ng Panginoon, when we accept Jesus Christ as our Lord and Savior, as we follow Him, as we obey Him, our lives, no, yung buhay natin, God changes us from His glory to glory. No? Nagkakaroon ng changes, nagkakaroon ng true transformation. Kaya nga, because our God is an excellence God, ay ito yung nais ng Diyos na mag-excel po ang bawat isa sa ating. No? What it mean by excellence? Ano ba ibig sabihin ng excellence? No? Excellence is the quality of being outstanding or extremely good. No? Excellence is the quality of being outstanding and extremely good. Excellence means greatness. The very best. Kaya nung panahon ng ang mga presidente, because he got the highest position in the land, pag pinapakilala ang Pangulo, let us welcome His Excellency. No? Kasi na-receive niya yung pinakamataas na posisyon. No? Pag sinabing excellence, yung kahusayan, dahil siya napakahusay, sobrang magaling, napakahusay niya, kaya na-receive niya yung mataas na posisyon na yon. No? Excellence is a quality that people really appreciate. Because it's so hard to find. No? Mahirap mo masampungan yung pinakamataas na posisyon o kalagayan sa buhay. No? Achieving excellence is never easy to do. Mahirap po ito, hindi ito basta-basta. No? And thank God sa ministry po natin, I saw in my physical eyes, and before na mangyari ito, pinakita na po ito ng Diyos sa akin, na thank God because we have music team, I have my ano tawag dito, yung aking manugang, o son-in-law, no? Yung aking son-in-law, regalo ng Diyos sa atin, dahil siyang ating music director. Grabe po, inaangat ng Diyos, no? Ine-excel na Lord ang ating music team, ang ating live streaming, no? Ang ating multimedia, no? Marami po nakakapanood sa atin. At yun nga po, sa Bahamas, si Pastor Johnson, he is under the leadership of late Miles Monroe.
no? Kingdom message ang kanyang daladala, and he said to me, by December darating siya sa Pilipinas to connect with us, no? So kaya nga, praise God, purihin ang Panginoon, at ito po ang ating pag-aaralan, no? Called for excellence. Merong Bible character na he has a different spirit, no? He has an excellent spirit, at sa taong ito, kahit na ilang hari ang lumipas nung kapanahunan niya, walang hinahanap ang hari kundi ang taong ito, no? At ito po ay walang iba kundi si Daniel, no? Si Daniel. Tignan po natin Daniel chapter 1 verse 4. Sabi po rito, Daniel chapter 1 verse 4, children in whom was no blemish, no? Ito yung mga binatang walang kapintasan, but well favored, kundi sila'y mga kinalulugdan, and skillful in all wisdom, and cunning in knowledge, and understanding science, and such as had ability in them, to stand in the king's palace, and whom they might teach the learning and the tongue of the Chaldeans. No? Ito raw yung mga binata nung panahon na yun na walang makikitang kapintasan sa kanila, kundi sila yung mga kabataang kinatutuwaan, kinalulugdan, nakikita sa yung lingap ng mga tao ay nasa kanila. Sila yung matatalino during that time na may angking karunungan at bihasa sa kaalaman. At sila yung nakakaunawa ng mga kaalaman na may kakayahang makatayo sa harapan ng hari doon sa palasyo. No, itong mga kabataan na ito. Sila yung mga turuan upang matuto at ng mga wika ng mga Kaldeyo nung panahon na iyon. At isa na nga po rito si Daniel. Meron siyang kakaibang karunungan at katalinuhan. Kaya itong si Daniel, no, as these four children, verse 17, Daniel 1:17, sabi rito, as for these four children, God gave them knowledge and skill in all learning and wisdom. And Daniel had understanding in all visions and dreams, no? So tungkol sa mga kabataan na ito, sa apat na kabataan na ito, sila yung mga pinagkalooban ng Diyos ng kaalaman at katalinuhan sa lahat ng turo ng karunungan. At si Daniel ay may pangkaunawa, no? Nakakaunawa siya ng lahat ng mga pangitain at mga panaginip. Naiintindihan niya, pinapaliwanag ng Diyos sa kanya, kahit ang isang panaginip na parang napaka-imposibleng maipaliwanag, na hindi pa man nasasabi sa kanya kung ano yung napanaginipan ko. Halimbawa, meron akong napanaginipan na hindi ko maintindihan ko ano yung napanaginipan ko, at sinabi ko, Pastor Walter, sabihin mo nga sa akin yung napanaginipan ko. At sabi niya, sige po, Bishop, paliwanag niyo sa ano ba yung napanaginipan niyo? Hindi ko nga maintindihan eh. Hindi ko maunawaan ko ano yung napanaginipan ko. Parang napakahirap na maipaliwanag yun. Dahil wala siyang idea kung ano ba yung napanaginipan ko para ma-interpret niya. Ganon yung napanaginipan ng hari during that time. At pinatawag ni Haring Belshazzar ang mga tao nung panahon na yon, yung mga salamangkero, magician, astrologist, matatalinong tao, wala makapagpaliwanag ng sinasabi ng hari. Paano ba naman? Wala siyang clue o idea para mabigyan ng interpretasyon kung ano talaga na panaginipan niya. Sabi ng hari, pinaglololoko niyo ako, magsiuwi kayo, ipapapatay ko kayo lahat. Sabi ng hari sa kanila, no? Merong Daniel doon na nakapagpapaliwanag ng mga hiwaga na kahit hindi mo pa nai-reveal sa kanya kung ano yung napanaginipan nyo, nire-reveal ng Diyos sa kanya. At ganoon nga po ang nangyari. So itong si Daniel, meron siyang kakayahan, no? Meron siyang direct intervention ang Diyos sa kanya, at nire-reveal ng Panginoon sa kanya through the Spirit kung ano yung napanaginipan ng isang tao. No? Napakahirap po nun. At ito pong si Daniel lamang ang tanging nakapagpaliwanag kung ano ang napanaginipan ni Haring Nebuchadnezzar, no? Ni King Nebuchadnezzar. So sa Daniel chapter 2 verse 24, basahin po natin. Therefore, Daniel went into an Arioch, whom the king had ordained to destroy the wise man. Ayan, humirang na yung hari, si King Nebuchadnezzar, na mga taong papatay sa mga astrologists, mga wise men ng Babylon during that time. He went and said thus unto him, sabi ni Daniel, destroy not the wise men of Babylon. Bring me in before the king, and I will show unto the king the interpretation.
Sabi niya, sige, dali mo ako sa hari at sasabihin ko sa kanya ang kahulugan ng napanaginipan niya. So kaya nga, nung panahon na yon, hindi natuloy ang pagpapatay ng hari doon sa mga magician, astrologists, kasi nga hindi maipaliwanag kung ano ang napanaginipan niya. At ito po'y pinaliwanag ni Daniel. No? Nang hari nakapanaginip na may isang napakataas na rebultong pinagawa. No? At to cut the story short, yung rebultong yung kailangan lahat ng nasasakupan ni King Nebuchadnezzar during that time ay sasamba at luluhod doon sa idol na ipinagpapagawa ng hari. So ganun nga po ang nangyari, natuwa ang hari, no? So kaya nga po nung panahon na yon, si Daniel ay mayroong excellent spirit, meron siyang kakaibang espiritu na ito ay kaloob ng Panginoon sa kanya, no? So ang bawat isa po sa atin, we have different kinds of spirit, no? Ano po ibig ko sabihin? May espiritong napakamasunurin, mapagpakumbaba, espiritong magalang, espiritong maamo, may espiritu naman ng dating ay akala mo kung sino, no? Sa actual appearance, pero humble naman pala, no? Iba't iba po ang spirit, pero si Daniel, kakaiba po ang spiritong meron sa kanya. Kaya nga nung panahon na yon, naipaliwanag niya ang napanaginipan ni King Nebuchadnezzar at hindi na po naituloy yung pagpapapatay ng hari doon sa mga magician, astrologer dahil nga hindi napaliwanag ang kanyang napanaginipan. Ngayon, itong si Daniel, there are 3 major characteristics of Daniel. Nais ko pong basahin sa inyo. Ano po ang una niyang characteristic? Una, na maaaring meron ka nito o kung wala man, i-grab mo, i-take mo dahil ito ang magbibigay sa iyo para mag-excel ang spiritual life natin. Maging sa ating natural life, sa ating pamumuhay sa araw-araw. Una, 3 major characteristics of Daniel. Number 1, he is a man of a high esteem. He is a man of high esteem. Ano po ibig sabihin? Siya yung taong may pagpapahalaga na ang sarili niya kung dumating man sa sandaling parang siya'y na-down, na-depress, may problema, may kinakaharap, hindi niya hinahayaang siya'y nagpapakalugmok dahil sa nakaramdam siya ng panghihina o problema. No? Siya yung taong pag meron siyang narinig o napakinggan, nalaman, ay hindi siya nagpapaka-down sa sarili niya. At humingi siya ng mensahe sa Panginoon at ganito nga ang nangyari. Daniel chapter 10 verse 19, nagpakita ang isang anghel sa kanya at sinabi sa kanya, O said, sabi ng Daniel 10:19, and said, sabi ng angel, O man, greatly beloved, fear not, huwag ka matakot. Peace be unto thee, be strong. Ye, be strong, magpakatatag ka, magpakalakas ka. And we had spoken unto me, sabi ni Daniel, I was strengthened, lumakas siya, no? And said, let my Lord speak, for thou hast strengthened me. So ito yung panahon na si Daniel ay nakareceive ng isang pangitain at dahil doon, nang hina siya, parang hindi siya makatagal kasi nga sa presensya ng Diyos, grabe yung kapangyarihan ng Panginoon. Kaya nung siya nakakaramdam ng panglahihina, sa kapangyarihan ng Diyos, nagpakita ang anghel sa kanya at nagsalita sa kanya. At dahil siya may high esteem sa kanyang buhay, lumakas siyang bigla. At nais ng Diyos sa bawat isa po sa atin na sa panahong tayo po'y kuminsan nakakaranas ng mga biglaang problema, pagsubok na parang ikaw ay na-down, na hindi mo inaasahan, pag narinig mo ang mensahe ng Diyos through the servant of God o through the message na narinig natin, magkaroon tayo ng high esteem na, yes Lord, amen, I claim, malakas na ako, Panginoon. Hindi yung, oo nga Lord, salamat, pero mamaya bukas down ka na naman, depressed ka na naman. Gusto ni Lord, lagi tayong masigla at malakas. Amen po ba? No? Huwag tayong magpapaka-down sa buhay. No? Huwag nating i-down, huwag tayong magkaroon ng self-pity, yung parang ikaw ay laging awa sa sarili mo, ikaw ay walang magagawa, hindi ka aangat, hindi gaganda ang buhay mo. No. Gusto ng Diyos, we are called for excellence. No? Kaya nga, nagpe-pray ako, Lord, one day I claim and I declare, sana makapag-tithes ako ng 100,000 sa iyo. No? Kasi pagka may tithes ka 100,000, ibig sabihin, may 1 milyon ka, no? Kaya Lord, amen, I claim it, Panginoon, mangyari po yun. No? Kasi gusto ng Diyos, mag-excel tayo. Dahil nga, because our God is an excellence God. No?
He is an awesome God. Sabi nung inaawit natin kanina, wala siyang katulad. So he did not remain down and dry when he experienced trouble and depression in life. No? Siya ay tumataas agad ang kanyang steam. Hindi siya nananatiling baksak. No? And he waited for the right time and opportunity to act. Kapag siya meron kasi minsan mga Kristiyano, alam mo, may na-receive ka, may natanggap ka, may nabasa ka, parang gusto natin, action agad. No, just wait. May timing ang Diyos sa lahat ng bagay. No? May panahon ng Panginoon. Huwag tayong sumuko, huwag tayong mag-give up. Kung meron tayong mga bagay na pinagpe-pray kay Lord at gusto natin magkaroon ng katugunan, there's a time for everything. Kasi kung minsan, pinipilit natin ng isang goma na siya ay humaba, no? Hahaba siya pag hinatak mo siya, no? Pero ang isang buhay ng tao, the more na siya'y niluluto mo sa panalangin, pag luto-luto na yan, no, iniyak natin sa Diyos, niluhod natin ang sabi nga ni Pastor Walter, tuhurin mo, no? Tuhurin mo, iluhod mo sa Panginoon, iyak mo sa Diyos, no? Dahil ang Diyos natin, He is an awesome God. No? He is omnipotent, powerful God, all-knowing God. Alam niya ang lahat ng bagay. He knows everything. Walang natatago sa Kanya. No? Kaya nga, itong si Daniel, sa panahon na nakakaranas siya ng trouble sa buhay, pag narinig niya ang mensahe ng Diyos, angat agad siya. No? Hindi siya nananatiling depressed, down. No? Kaya tayo mga Kristiyano, mga mananampalataya, every time we experience testing, trials, problemang na-encounter natin, no? Huwag tayong magpakalugmok, no? Bagkus, kailangan meron tayong high esteem sa buhay. Umangat agad yung ating spiritual life na, yes, thank you Lord, pinalakas mo po ako. Amen po ba? No? At kapag ang isang tao ay masiglat malakas, hindi ka basta-basta maibubuwal. No? Kumbaga, you are always filled with the Holy Spirit. No? You are always filled with the power and anointing of God. No? Para kang isang banga na punong-puno ng tubig. Nang kapag kami nakakasagi sa banga, siya ang nasasaktan. Hindi bumabaksak yung banga dahil puno ng tubig, ng salita ng Diyos, ng Espiritu ng Panginoon. No? Pangalawa, Daniel characteristics, secondly, he always rely on God. Lagi siyang nakasandig. Lagi siyang nagtitiwala sa Panginoon. He always depend on God. No? So, nung panahon naman ni King Darius, sa Daniel chapter 6 verse 10, matapos marinig ni Daniel na si Haring Dario sa chapter 6 ng book of Daniel ay pinirmahan ng dokumento, he signed the documents, no? He bowed down and worshiped his God. Sabi rito, now when Daniel knew that the writing was signed, he went into his house and his windows, being open his chamber toward Jerusalem. He knelt down upon his knees 3 times a day. Nagpe-pray po daw siya 3 beses isang araw. And pray and gave thanks before his God as he did aforetime. So 3 beses po siya nagpe-pray. No? He is a man who always rely on God. Pag meron siyang narinig, nagpe-pray agad siya. No? Nananalangin agad siya. Kinakausap niya ang Panginoon. Ayaw niyang gumawa ng isa hakbang hanggat hindi niya nakakausap ang Diyos. No? Kaya napakahalaga po na bawat every decision na ating gagawin, no? Idaan natin sa panalangin. No? At ang Diyos mangungusap. God will give us the right direction kung ano ang nararapat para hindi tayo mag-fail. Kasi sometimes we always move in our own way, kaya nagpe-fail tayo. Nakakalimutan nating unahin muna si Lord. Ipag-pray ang isang bagay. Kaya nga po, minsan nang punta kami ni Pastor Walter Santa Cruz, no, andun agad ang conviction, ipag-pray natin yung lugar. Pinag-pray po namin yung lugar na pinuntahan namin. No? At dahil meron nagkakaroon ng nawawala yung peace doon sa isang lugar ng malapit sa kanila, but andun, nag-pray po kami kay Lord. No? At meron din kami pinag-pray na lote. Kaya always, no, na i-trust natin kay Lord. I-relay natin kay Lord kung ano yung mga dapat nating ipagkatiwala sa Kanya. Verse 11, sabi rito, then this men assembled and found Daniel praying and making supplication for his God. No? Kasi nung panahon na yon,
si Haring Dario pumili ng ilang mga tauhan, no? Para pangunahan ang pamumuno o katuwangin niya sa pamamahala nung panahon na yon. Si Daniel, isa sa napili. Ngayon, yung mga ilang kalalakihan doon, naiinggit sa kanya, naghahanap ng butas sa kanya para matanggal siya sa posisyon dahil pinopromote nga siya ng hari. Ang nakitang dahilan kay Daniel ay siya'y sumasamba sa kanyang Diyos at hindi sumasamba sa Diyos ni Haring Darius nung panahon na yon. Kaya isinumbong siya at sabi sa hari, mahal na hari, gumawa kayo ng batas na lahat ng taong hindi susunod sa inyo ipinag-uutos para sumamba sa inyong Diyos na sinasamba, itapon sa kulungan ng mga leon. At nang ito'y matatakan na at nalaman nga ni Daniel, nag-pray agad siya. No? To cut the story short, dahil doon napatunayang siya ay hindi sumusunod sa hari at lagi siya nagpe-pray sa kanyang Diyos, sa ating Panginoon. Anong ginawa kay Daniel? No? He was thrown into the lion's den. Inihagi siya sa kulungan ng mga leyon. At dahil wala naman siyang kasalanang ginagawa, tama at malinis ang kanyang puso, iniligtas siya ng Diyos. No? He never relied on himself or trusted in his strength and wisdom. He always prayed to God and asked God to show him His favor and compassion. Kaya si Daniel, he always rely on God. No? Tayo rin po, every time na nakakaranas tayo ng mga bagay-bagay sa buhay na parang nagpapahirap sa iyong kalooban, nade-depress ka, bigay natin kay Lord. No? Ibigay natin sa Kanya at Siya na ang bahala dyan. Amen po ba? No? Dahil gusto ni Lord para tayong bata na laging lumalapit sa ama o ina, na kung may pangangailangan, walang magawang anak, kundi lumapit sa kanyang parents. Para tayong bata, Lord, ito ang dalahin ko, ito ang pagsubok ko, Panginoon. Ikaw na ang kumuha at ikaw na ang magbigay ng kalutasan nito at kasagutan sa aking buhay. No? So kaya nga po, every time na tayo po'y nakaka-experience ng mga bagay na nagpapahirap sa atin, bigay natin kay Lord, ipagkatiwala natin sa Kanya. At ito ang isang katangian ni Daniel. No? He always relied on God. Alam natin yung Proverbs chapter 3 verses 5 and 6. No? Sabi diyan, trust in the Lord with all your heart, buong pusong tiwala sa Diyos. Relied on God. No? Lean not on your own understanding. Huwag tayong manangan sa ating sariling karunungan. In all, sa lahat, in all your ways, acknowledge Him. In-acknowledge natin siya. No? For He shall direct our paths. No? Gagayad niya po tayo. Patnubayan niya tayo. Hindi niya hayaang tayo'y mapahamak. No? Dahil nagtiwala tayo sa Kanya. Amen po ba? No? Palapakan natin saglit ang Panginoon. Amen. Praise God. Pangatlo, He is a courageous and very bold. Napakatapang po niya. At siya yung taong very bold siya. No? Bakit? He pronounced the true meaning of dreams and visions even when those would be negative or unpopular. Kahit negatibo at hindi popular sa kanya yung mga pangitain o panaginip, talagang pinopronounce niya agad. No? Katulad ng napanaginipan ni Belshazzar, no? Anak ni King Nebuchadnezzar. No? Ito po yung hari na sumunod kay King Nebuchadnezzar. At ito po'y nasa chapter 5. Tignan natin verse 22. Sabi rito, and thou his son, O Belshazzar, has not humbled thine heart, though thou knewest all this. Sabi ni Daniel doon sa hari, kay Belshazzar, anak ni Haring Nebuchadnezzar, at ikaw na kanyang anak, O Haring Belshazzar, hindi mo ibinaba ang iyong puso. Kasi nagmataas yung hari. No? Bagaman iyong nalalaman ang lahat ng ito. Dahil kasi itong si Haring Belshazzar ay nandun sila sa palasyo, nagkakaroon sila ng kasiyame, biglang kamay na lumitaw dun sa wall. Natakot yung hari, nagulat siya at nagsulat sa pader. No? Hindi niya maintindihan kung ano ito. Nandun si Daniel ipinatawag. No? So ipinaluwanag sa kanya. Kahit parang mahirap magpaliwanag, pero very bold siya. At sinabi niya sa hari, verse 25, sabi niya sa hari, and this is the writing that was written
mene, tekel, uparsin. No? Sabi sa hari, ito yung sulat na nakalagda. Mene, tekel, uparsin. No? Sabi roon, this is the interpretation of the thing. Mene, God had numbered thy kingdom and finished it. Ibig sabihin ng mene, na isinulat sa pader, ito yung kahulugan, no, ng mene, binilang na ng Diyos ang iyong kaharian. Nabibilang na at wawakasan na ito ng Diyos, ibig sabihin ng mene. No, talaga matapang siya. Tekel, verse 27, tinimbang ka, ngunit kulang. Nasumpungan kang kulang, ang sabi roon. Ibig sabihin ng tekel. 28, yung Peres. No? Ang iyong kaharian ay hinati at ito ibibigay sa taga-Media at taga-Persia. So talagang every time na mayroong vision o pangitain, panaginip, Daniel has a courageous. No? Napakatapang niya, very bold siya. No? Sinasabi niya kung ano yung napapanaginipan ng isang tao. At talagang nangyayari naman po at totoo yung mga sinasabi niya. So kaya in Daniel's life, we see God's protection, no? And blessing and favor. Kaya ganung ka-excel ang kanyang spirit, kataas ang espiritu niya, dahil yung relationship niya kay Lord, 3 times a day siyang nagpe-pray. No? Nananalangin, nakikipag-communion kay Lord, yung intimate relationship niya kay God. No? Sa Daniel chapter 6 verse 20, sabi po rito, ito na po yung, sabi rito, and when he came to the den, ito yung nakulong nga siya sa kulungan ng leon, he cried with a lamentable voice unto Daniel. And the king spake and said to Daniel, O Daniel, servant of the living God, is your God whom your servest continually able to deliver you from the lions? No? At yun nga, sumagot si Daniel, Opo, ako po'y alam ng Diyos na walang kasalanan. Iniligtas niya ako sa mga leon. Nagpadala siya ng angel para patikumin ang mga bibig ng leon. Kaya walang nangyari sa akin. At dahil doon, yung mga naging dahilan kung bakit siya nahagi sa kulungan leon, yun ang pinakain sa leon. Na reverse. No? Kaya alam nyo, yung mga taong may plano at may balak na masama sa atin, as we walk before God righteously, mare-reverse po yan. Sa kanila babalik yung masasamang plano at balak nila sa atin. Andiyan po ba kayo? Patuloy lamang tayong lumakad sa katuwiran ng Diyos. No? Sabi ni Lord, vengeance is mine. Kaya lahat ng kumalaban kay Daniel, lahat ng kumalaban sa mga lingkod ng Panginoon, yung mga nagpaplano na masama sa kanila, sila ang napapahamak. No? Kaya we gain the protection of God, the favor of God. No? Tayo mga anak ng Diyos, tayo mga mananampalataya. Sunod po natin, sa atin po naman, 3 ways to pursue excellent spirit. 3 ways to pursue excellent spirit. Number 1, embrace your new ministry. No? Yakapin mo, wag mong bitawan ang bagong ministry that God entrusted to you. What is your ministry? No? Ano ba ang ministry natin ngayon kay Lord? Masarap na magkaroon ka ng isang ministry galing sa Panginoon. Bakit? Sabi ng 2 Corinthians 5:18, and all things are of God, who hath reconciled us to Himself. Lahat daw ng bagay ay sa Diyos, na nagpanumbalik sa atin sa Kanya mismo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. And hath given us the ministry of reconciliation. Binigyan daw tayo ng Diyos through Jesus Christ ng pakikipagkasundo, yung ministeryo ng pakikipagkasundo sa Panginoon. No? Ano ba yung ministry natin ng pakikipagkasundo sa Diyos? Binalik ng Diyos through Jesus Christ yung relasyon ng tao sa Diyos. At hindi dun po natapos. Yes, we need everyday personal relationship with God. But habang tayo narito sa mundo, kung meron kang tinanggap na ministry sa Panginoon, embrace mo yan. Bakit? No? If God gave you a new task, new assignment, take it. Because that is the start of your excellence. Magsisimula ka mag-excel dyan. No? Kasi may ministry ka eh. Yung mga Kristiyano walang ministry, walang gawain sa Panginoon, wala, taga-upo na lang sila every Sunday, lumipas ang 5 taon, 8 taon, 10 taon, taga-upo na lang sa church.
ayaw ng ministry, ayaw tumanggap ng gawain. Pero pagka tumanggap ka ng ministry kay Lord, no, makita mo mag-i-increase yung ability mo. Nagkakaroon ka extreme, nagkakaroon ng strive sa puso mo na magpagamit at maglingkod sa Panginoon. No? Kasi meron kang hinahawakan eh. Hindi mo alam, you will increase your ability. You develop your talent, your skills, na-explore yung kung ano yung nasa puso mo. At magugulat ang marami, magtataka sila, no? Dati naupo ka lang diyan, pero ngayon tumatayo ka na, humahawak ka na ng cell group, no? Naglilid ka na ng mga Bible study, humahawak ka na ng mga youth, ng mga men's and women's, no? Ibig sabihin nag-excel ka. And God called us, no, for excellence, no? Sabi niyo nga sa katabi niyo, kapatid, no? God called you for excellence, no? No? Hindi habang panahon tayo nakaupo. Do not stop, do not quit, move forward. No? Kung ano yung ministering ipinagkaloob ng Diyos sa iyo, embrace mo yan. No? Bibihira ang pinagtitiwalaan ng gawain. Bibihira ang pinagtitiwalaan ng ministeryo, no? ng pinagtiwalaan ng gawain ng Diyos. Kaya ano man ang na-receive natin sa Panginoon, i-grab mo yan. Kasi opportunity na yan. No? Maraming gusto mag-serve kay Lord. Masyadong pinupus ang sarili. No? Gusto siya, ganito, ganyan. Yun ang ayaw ng Diyos. Yung let the people around you ang magtaas ng iyong bangko. Huwag mo itaas ang iyong bangko. Kita natin si King Nebuchadnezzar, pati si Darius. No? Dahil sinabi nila, talagang napakalaki na ng aking kaharian. Dahil sa galing ko, kaya lumaki ito. Ano ang sabi ng Diyos? Ngayon din, ibabaksa ka ng Diyos. Dahil inangkin niya na kaya lumaki yung kanyang kaharian dahil sa kanyang galing at husay. Hindi niya alam, lahat ng bagay daw sa mundo ay nasa kapamahalaan ng Diyos. No? Kaya ang mga hari, ang mga presidente, ang mga leader ng bayan, ng bansa, kailangan nilang kilalanin ang Diyos natin. They need to acknowledge our God. Dahil anytime, sa isang kisap mata, pwedeng bawiin ng Diyos ang kapangyarihan o buhay na ipinahiram sa tao. No? Kaya napakahalaga na po na sa buhay nating lahat, wala ditong dapat na maitaas kundi si Jesus lamang. Siya ang maparangalan at mapapurihan. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen! Secondly, para tayo ay mag-excel sa spirit, no? Develop compassion. Let us develop compassion in our hearts. Matthew chapter 14 verse 14. Ano ang sabi diyan? Matthew 14:14. And Jesus went forth and saw a great multitude. No, nakita niya napakaraming tao, hindi mabilang. And was moved with compassion toward them and healed their sick. No? So sa paglalakbay ni Jesus, nakita niya raw yung maraming tao. No? At dahil sa nakita niyang dami ng tao, nahabag siya sa kanila. Naawa siya. At pinagaling niya ang mga may sakit at karamdaman. For us to develop our compassion in our hearts, we should go where the sinners are. Kailangan tayong pumunta kung saan naroon na makasalanan. Si Jesus nagpupunta sa mga communities, sa mga barabarangay, sa mga street. Pag nakita niya mga tao, namumove yung compassion niya. Nahahabag siya sa mga tao. No? Kaya nga sa Matthew chapter 9, same, verse 36 to 39. Habang naglalakbay siya, nakita niya mga tao, kanya-kanyang takbo ng buhay, ng landas ng buhay, para mga tupang walang pastol, na wala nag-aalaga. No? When he saw the multitudes, he was moved with compassion on them because they fainted and were scattered abroad as sheep having no shepherd. Wala silang pastol na nag-aalaga, kaya nahabag ang Panginoon. No? Compassion develop when you go where the sinners are. Compassion is challenging you to become better. Pag wala kang compassion, wala, standby ka lang at isang buhay, Kristiyano. Pero pag may compassion ka, lalo kang mainip. No? Kahit saan may gawain, no matter what cause it is, kahit wag lamang matindi ang talagang todong lockdown tulad ng una-una. Pero pag medyo luwag na, go. No? Compassion pursue you for excellent spirit. No? Nagpupursu ka para mag-excellent spirit mo. Compassion leads you to do the extraordinary things. If you have no compassion, your spirit becomes stagnant. Kasi nga, walang compassion eh. You become easy Christian.
no fruit, no? Walang bunga. So you cannot reach the true meaning of your life. Hindi natin marireach ano ba talaga ang meaning ng buhay ko. Ako ba'y tatrabaho lang, magninegosyo, magkakapera, kakain, tutulog, ganun lang ba? No. No? Kaya maraming tao, they live without purpose. No? Hindi nila alam ang purpose ng buhay nila. But thank God, God has given us the instruction na tayo kaya pala nabubuhay sa mundong ito, may purpose si Lord. No? May purpose si Lord. No? Na kaya ka pala pinagpapala, binebless ni Lord for you to become a blessing. No? For you to become a financial o kingdom financer dito sa kaharian ng Diyos sa lupa. Na kaya nag-excel ang gawain ni Lord, lumalaki, lumalago, binebless dahil sa buhay mo. No? So kaya, kailangan nating i-develop yung compassion sa puso natin. At paano ma-develop? Go where the sinners are. Like Jesus. No? Lumalabas siya sa comfort zone niya. Pumupunta siya sa iba't ibang barangay, sa mga lugar. Kaya pag nakita niya mga tao, nahahabag siya sa kanila. No? No? Naawa siya. Para sila mga tupang walang nag-aalagang pastol. At kaya ang bawat isa po sa ating, no, hindi aksidente kung bakit tayong lahat naririto. This is the plan of God for us. No? Na malaman natin, Lord, I have not chosen you, but you have chosen me. Hindi tayong pumili kay Lord. Di ba? Sabi ng John 15:16, you have not chosen me, sabi ni Jesus, but I have chosen you. Ako ang pumili sa inyo. And ordain you to go. Para tayo humayo. Not to stay. No? But to go and bear much fruit. Magbunga tayo. And that your fruit should remain. At yung bunga natin manatili, mag-abide. No? Last week yung message nga sa atin ni Pastor Walter, no? Abiding in Christ. No? At pag nanatili kay Kristo, syempre, magbubunga ka. No? The more na nagiging fruitful ang buhay mo, lalo kang nagiging blessing sa maraming tao. No? So kaya, para mag-excel tayo sa Panginoon, ma-develop yung compassion. Kasi pag wala kang compassion, ayaw mong pumunta sa mga barangay, sa mga probinsya, na ang dami nangangailangan ng kaligtasan, pero pag may passion ka, talagang kahit saan kadali ng Panginoon. No? Lastly, take on new areas of responsibility. Kunin mo ang bagong area ng responsibilidad sa iyong buhay. Dahil diyan ka nagmamature, pagka may responsibilidad ka sa ministry, no? Diyan nag-excel yung spirit mo, natututo ka mag-pray, umiyak, magbasa, mag-aral. Bakit? Kasi may responsibilidad eh. Unlike dun sa walang gawain, na yung maatin lamang. So kaya, bawat isa po sa atin, no, kung merong pinagkatiwala sa iyo na responsibilidad, i-take mo yan, no, sa area na yan. Because God is looking for an ordinary people to do excellent things. No? Ordinaryong tao tayo. Napili ka, pero ang gagawin mo, grabe, excellent things. No? Na para isipin mo, Lord, hindi ako karapat dapat dito, pero you're an excellent God, Panginoon. Kaya ikaw naman, tayo naman ay mag-strive, no? Na mag-excel ang ating spirit. Sa Mark chapter 2 verses 1 to 4, meron po ditong 4 na kabataan. They do an extraordinary things, excellent spirit. Tingnan natin. Mark chapter 2. And again, he entered into Capernaum after some days. Si Jesus ang tinutukoy. No? Bumalik siya doon sa Capernaum na sa tahanang tinutuluyan niya. And it was noise that he was in the house. Narinig karoon daw ng ingay na si Jesus naroon sa kanyang tahanang tinitiran sa Capernaum. Verse 2, and straightway, many were gathered together, insomuch that there was no room to receive them. Not so much as about the door. And he preached the word unto them. And they came unto him, bringing one sick of the palsy. May dinala daw na isang lalaking paralitiko habang si Jesus naroon sa tahanang tinutuluyan niya. Maraming taong nagkakagulo, no? Which was born of poor. And when they could not come nigh unto him for the press, they uncovered the roof where he was. And when they had broken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy lay. No? So sinasabi rito, yung 4 na kabataan
nalaman nilang si Jesus naroon sa tinitiran niya sa Capernaum, dinala ng 4 men, 4 na kabatang lalaki, yung lalaking paralitiko, buhat-buhat nila. No? What they did, no? The 4 young men bring the paralyzed to Jesus, pero dahil sa dami ng tao nga, no, hindi sila makapasok doon sa loob ng bahay. Anong ginawa nila? Pumanik daw, they climb up to the rooftop, doon sa ibabaw ng hindi naman yero pa, no, mga bricks, ang bato-batong ginawang bubong, no? So, they did excellent things, no? Pumanik pa sa bubungan, mahirap po 'yon. Papagalitan ka, mumurahin ka ng may-ari ng bahay at binabakbak pa yung bubong, no? Baka ano nangyayari diyan? Sino yan? Ay, binakbak nila yung bubungan, no? They risk their lives. Risky po 'yon. Mahirap pumanik sa bubong ng may bubungan, no? Babatuhin ka diyan, baka may mangyari hindi tama, no? So, maaring magalit ang may-ari. But the 4 men, they don't care what the people may say. No? Kahit ano sabihin ng mga tao, whatever comes my way, no? Sa kanila, ano man mangyari sa kanila, basta ito ang goal namin, itong paralitiko, mailapit namin kay Jesus. No? So, they did the best thing, excellent spirit. No? Gumawa sila ng paraan para yung kanilang lumpong daladalay mailapit kay Jesus. No? No? So kaya nga po, we develop our excellent spirit. No? May bagong ibinibigay sa atin. No? Example. No? Dati, kung magising marami sa atin, alas 7, alas 8, alas 9, pero ginigising tayo ni Lord. Ito ang responsibilidad mo ngayon. No? Maaga kang sasamba kay Lord. Kung dati-rati, kung pumunta ka sa gawain ni Lord, sa worship service, ang start halimbawa 9, darating ka 10 o 10:30, no? Ngayon, pinaaga tayo ng Diyos kasi gusto ni Lord magkaroon tayo ng excellent spirit. Andiyan po ba tayo? Binabatak tayo ng Diyos pataas. Hindi na pwede yung palamya-lamya, no? Pahina-hina. Kailangan tayo mag-excel. Hindi na pwede yung dating espiritu natin na walang disiplina. Dito po sa ating ministry, because if you want to discipline others, first thing first, you must discipline yourself. May inimbitahan tayo. Attend ka sa church, may gawain kami doon. No? Ano oras ang gawain? 9. No? Dumating ka 9:30 or 10. Yung inimbitahan mo, nauna pa sa'yo, hinahanap ka, kaya next week hindi na bumalik. Paano yung leader na nag-imbita? No? Siyang huli na maaga pa yung naimbitahan. No? How can we win souls kung tayo mismo na leader, no? Ay hindi disiplinado, no? Hindi tayo nag-excel ang spirit, no? 2021 na po, because we are called to succeed. Sabihin sa katabi nyo, you are called to succeed. You are called to win. Sa katabi, sabihin nyo, you are called to be an overcomer. We are called to preach under the anointing of the Holy Spirit. We are called to prosper. No? Pinili tayo para mag-prosper tayo. We are called to bless, to become a blessing. No? Bine-bless ka para maging pagpapala. No? Andiyan po ba kayo? We are called to become better than yesterday. No? Wala na, hindi mo na maibabalik yung kahapon. Kahapon tamad ka, ngayon hindi, masipag ka na. No? Paangat ng paangat. Kahapon kung gumising tayo, alas 7, alas 9, no? Ang gawain, alas 9, alis ka, alas 9 nga simula eh. Umalis tayo alas 8 sa bahay. No? Kaya yung taga Parañaque, praise God, maaga sila. No? Alas 7, talagang hanggang 7:30, ando na sa gym. No? Bakit? Nag-excel eh. No? We are called for excellence. No? Amen ba? No? Kaya mo naman yan eh. Hindi naman tayo batang kailangan gisingin lagi at paliguan patbihisan, no? Sabi mo sa sarili mo, Lord, kaya ko ito. Lord, kaya ko ito, no? Kaya natin 'yan, no? Amen. Our God is an excellent God, no? Excellent po siya, no? Kaya kung ano man yung mga ipinagkatiwala sa atin, common na yun talagang may gawain tayo, nagpe-pray tayo, pero ito yung paraan ng Diyos. Kailangan para mag-excel tayo, mapurso natin yung excellent spirit.
Embrace mo kung ano yung ministry. Sa prayer ka, cell group ka, no? Meron kang Bible study, merong prayer meeting na nililid ka, no? Alagaan mo yan, i-treasure mo yan, no? Embrace mo yan. Kasi diyan madedevelop yung compassion mo sa ministry at yung responsibilidad na tinanggap mo kay Lord, diyan ka magmamatured. Kasi pag isang tao walang responsibilidad sa ministry, wala, at is lang siya, no? Okay lang sa kanyang aatin-atin kasi walang responsibilidad no? Pero pagka may responsibilidad ka, no, gampanan mo yan. Makita mo, nag-excel ka, nagbabago ang buhay mo. Andiyan po ba tayo? Mga kapatid, si Daniel, no? He has an excellent spirit. Ilang hari ang lumipas at dumaan ng panahon niya, walang ibang hinahanap na tao kundi si Daniel. Kasi God has given him understanding to interpret the vision, the deep things na hindi kayang ipaliwanag ng tao. No? Pinagkakalooban siya kasi malalim yung relasyon niya sa Diyos at tama ang kanyang puso. No? Humble himself. Mapagpakumbaba siya, hindi siya mapagmataas. No? Sa Mindoro nga po almost 30 years ko nang kasama yung mga workers, leaders, yung mga kapatiran doon. Gusto ako pa nandun. No? Sabi ko, andyan si Pastor Ber. Mabait naman siya. No? Medyo nga lang magsalita yun, pero ano din ang puso po nun. No? Mga kapatid, mga magulang, no? Ang bawat isa po sa atin, this year, 2021, let us move forward. No? Binabatak tayo ng Diyos pataas kasi gusto ng Lord mag-excel tayong lahat. No? Amen po ba? We will become better. No? Not today, but tomorrow. No? What you are today is what you are tomorrow. No? Kung ano ka ngayon, kung anong ginagawa mo ngayon, yan ka bukas. Your decision today will make you better tomorrow. No? Anong gusto nating pasya? Lord, I want to follow you. Lord, I want to serve you. Lord, I want ministry. Lord, anumang talent. Kasi kahit anong husay at galing mo, kahit napakagaling mong kumanta, pag wala kang time kay Lord, wala kang responsibilidad, no, you are not available sa gawain ng Diyos, hindi tayo magagamit ng Diyos. Marami na ako nakasama dati, no? Magaganda boses, magagaling, matatalino, pero wala naman time kay Lord. Useless din, hindi magamit. No? God is looking for men and women who is available. No? Yung available tayo. No? Itong hinahanap ng Diyos sa kanyang mga anak. Kaya kapatid, mga magulang ngayon po umaga na ito, no, masarap maglingkod sa Panginoon. No? Lalakas ka, sisigla ka, ang favor and protection ng Diyos laging nasa iyo. No? Ang mundong ito, sabi ng Bible, pasama ng pasama sa huling araw. No? Maraming tao, sabi ng Thessalonians chapter 2, magiging makasarili, gahaman sa salapi, walang utang na loob, no? Walang galang sa mga magulang, nasa Bible. No? Mapang-api, gahaman sa salapi, ganyan ang mangyayari sa huling araw. At nangyayari nga po ito. Pero tayo mga anak ng Diyos, iba tayo sa kanila. Amen? No? Kailangan lagi tayong excel. No? Nag-excel ang spirit natin. No? Kaya nga, yung nakaraang buwan, taon, tapos na po yun, hindi na maibabalik. No? Let us pursue excellent spirit. No? Tumayo tayong lahat. Amen? Oh God, Lord, thank you, Lord. Our God is an excellent God. Thank you, Lord, for choosing us and ordain us before your sight. Lord, hindi kami mananatili sa kalagayan na kami po ay parang baksak, parang talunan, parang walang magagawa at hindi makakabangon. In Acts chapter 3, when Peter and John entering in the beautiful gate to pray in the temple, they saw a young man, a paralyzed man, na akala niya ay lilimusan siya ni Pedro at ni Juan. But Peter and John said, "Look at us," in Acts chapter 3.
Silver and gold, sabi ni Pedro at ni John, silver and gold we have none, but such as I have, I give unto thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. At ang lumpo na yon, na wala ng pag-asa sa buhay na makalakad at makatayo, nakabangon, nakatayo at nakalakad. Kapatid, kaibigan, bumangon ka tumayo sa iyong kalalagyan, sa iyong kinalalagyan. Para bagang ang espiritu mo'y sobrang dry, sobra ka ng depressed at wala ka ng pagmamahal sa Diyos, wala kang kagalakang sumambat maglingkod sa Panginoon. Jesus, as Peter and John said to the paralyzed man, paralytic man, rise up. Rise up. Bumangon ka, tumayo tayo. And God healed your spirit. God and strengthen you, empowering you. Kapatid, kaibigan, may mga bahagi ba sa buhay mo na parang wala ng pag-asa, hopeless na? Ngayong umaga na ito, mga kapatid, mga magulang, to those who are watching, in God, habang tayong tao'y nabubuhay, there is hope in our Lord Jesus Christ. May pag-asa po tayo sa Panginoon. Sa oras na ito, tanging kay Kristo lamang ang ating pag-asa at wala nang iba pa. Let's sing this song, In Christ Alone. I place my trust and find my glory in the power of His name. Yes, yumuko tayong lahat at pumikitaas po natin ang ating kanang kamay sa Diyos. Mag-concentrate tayo ang puso't isipan natin sa Kanya. Let's sing this song prayerfully. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength. Yes, Lord, Ikaw ang source ng aming lakas. Ikaw ang source ng aming pag-asa, Lord. Amen. Everybody, siya nga po, Panginoon, sa iyo lamang, Lord. Aming itinitiwala ang aming buhay. Hallelujah. Amen, amen. Yes, Lord. My source of strength, my source of hope is Christ alone. Christ alone. Is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ. Sa Tagalog, kay Kristo lang. Kay Kristo lang ang iwala ko. Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, kay Kristo lang. Mga kapatid, mga magulang, brothers and sisters, at this moment, where is your hope? Nasaan ang ating pag-asa? Sa oras na ito, let God speak to our hearts, to our spirit.
Don't stay. Don't remain in the spirit of self-pity, self-righteousness. Don't stay in the spirit of rebellion, pride, unteachable spirit, resisting spirit, resentment, bitterness, unforgiveness. Rise up and come to our Lord Jesus Christ, who gave us strength and hope. As we bow our heads and close our eyes, lift up our hands toward God, just pray and repeat after me. Say with me, this is a prayer of rededication of our lives to our Lord Jesus Christ. Say with me, Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, I come before your throne, before your presence. I humble my heart unto you. Forgive me, Lord, for all my iniquities, my unrighteous deed. Cleanse my heart, Lord Jesus. I open my heart unto you. Come into my heart once again through your Spirit. Be the ruler of my whole being. You are my Lord and my King, my Master. Beginning today, Lord, I will follow you. I will obey you. Thank you, Lord Jesus. Amen, amen. Hallelujah. Kay Kristo lang. Kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, umasan ko. Sa bawat tagumpay, amen, we have victory in Christ Jesus. Bawat tagumpay ay sasabihin ko, lakas, pag-asa ko. For the last time, sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay, ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, kay Kristo lang. Father, right now, as the head of this church, I release upon your people. Right now, Lord, I release, oh God, in the name of Jesus, the spirit of excellent spirit, oh God. I release and I declare, Lord, that all of us will rise up like an eagle. Lord, we will pursue, oh God, the excellent spirit. Ibalik mo, Panginoon, ang apoy at init ng pag-ibig sa iyo ng bawat isa. Father, right now, from the top of their head to the sole of their foot, oh God, stretch forth thy hand, Lord. Stretch your hands, Lord. Touch their hearts. Touch their whole being by your spirit, by your power, oh God. In the name of Jesus, in the name of Jesus, touch them, Lord, with your spirit, Lord, with your power, with your anointing, oh God. Oh, Lord, right now, release your anointing, Lord. Because where the Spirit of the Lord is, there's freedom, there's liberty. The yoke shall be destroyed because of the anointing, O God. The yoke of bondage of the enemy, the yoke of pride, rebellious spirit, unteachable spirit. Yes, hallelujah, in Jesus' name. Release your anointing, Lord. Release, O God, in Jesus' name. Lord, whatever the needs of your people, O God, heal their sick if they have sickness in their body. Heal their sicknesses and diseases, Lord, by your power, Lord Jesus. Amen, Lord. Amen, Lord. By your stripes, we are healed, Lord, in Jesus' name. In Jesus' name. We release and we declare, Lord, strength, oh God. Healing, miracle, deliverance, Lord. Peace and joy in the name of Jesus. Lord, salamat. We claim it. We receive miracle. We receive blessing coming from you. We are called, Lord, to bless, to be a blessing, oh God.
We are called for excellence, O God. Yes, Lord, beginning this day, Lord, all the JW family, O God, we will rise up, Lord. We will never be the same again, O God, after this service, Panginoon. Lord, we receive, Lord, new heart, new spirit coming from you. Thank you, Father. In Jesus' name. Amen, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Amen. Awitin natin yung isang song natin kanina, that in this church, we will grow. Tayo po'y lumalago, ine-educate tayo ni Lord, tinuturuan niya tayo para mag-grow tayo. Lumago tayo, hindi tayo manatiling bata at baby na inaamo-amo. No? Alam na natin. Amen. Yes, Lord. Amen. Everybody clap your hands. Hallelujah. We're in this house of the great King. Amen. We come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock. Cannot be shaken. Cannot be shaken. God is awesome. God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for our miracles. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Here in this house of the great King, we've come together now. We've come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock. Cannot be shaken. Cannot be shaken. Cannot be shaken. God is awesome. God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for our miracles. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Oh, say God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Amen. Clap your hands. I'm found safe where I belong. I'm a living stone in this house. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. We will grow. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. There is power. There is power here for our miracles. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. We will sing God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Once again, sing God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is
awesome in this place. Amen. Amen. Kailangan po tayo mag-rejoice, no? Mag-rejoice tayo kasi ang presensya ng Diyos naririto. Alam niyo ba, maraming sumasamba kay Lord, hindi nararamdaman ng presence ni Lord. Wala ang Diyos sa kanilang kalagitnaan. But God is alive. He is in our midst. Let us rejoice in the Lord. Let us mag-happy tayo kay Lord. Amen. Mag-rejoice tayo. Happy day, happy day. Amen. Hallelujah. Amen. Woo! You have rescued me, singing out, Jesus is alive. To cross the empty grave, life eternal, you have won today. Shout out, Jesus is alive. Sing, He's alive. He's alive. Sing, 1, 2, 3. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Sing forever, forever I am changed. When I stand in that place, free at last, meeting face to face, I am yours, Jesus, you are mine. Amen. Endless joy, perfect peace, every pain, Oh, we will celebrate. sing it out. Jesus is alive. We'll sing, He's alive. Amen. He's alive. He's alive. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be sad. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Sing forever. Forever, forever I am changed. Once again, when I stand in that place, free at last, meeting face, I'm yours. I am yours. Jesus. Jesus, you are mine. There's joy and perfect peace. Like the pain, finally we'll see. Celebrate. Jesus is alive. He is alive. Oh, we will celebrate. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Sing forever, forever I am changed. Oh, what a glorious day, what a glorious way that you have saved me. Oh, what a glorious way, what a glorious way. You sing, Lord. That you have saved me. Oh, What a glorious day. what a glorious day. Oh, what a glorious way. What a glorious way. You have saved me, Jesus. That you have saved me. Oh,
Clap your hands. day, you wash my sin away. Oh, happy day, happy day. Amen. Hallelujah. Never be the same. Oh, happy day, you wash my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Sing forever, forever I am changed. Forever, forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed. Amen. Praise God. Sabihin niyo po sa katabi niyo, you are blessed. Sa kabila, you are blessed. You are victorious. God's army. Victorious ka na. Amen. Amen. Sige po, maupo tayong lahat. Hallelujah. Amen. Praise God. Dumako po tayo sa isang mahalagang gawain. At one of the secret for God's expansion ay ang ating pong giving kay Lord, no? Bago tayo mag-Holy Communion, tawagin natin Pastor Walter. Salamat po, Bishop. Magandang umaga po, mga kapatid. Ito pong pinaka-excited na part na po. Kung gaano tayo ka... No, ang sarap po bang kumanta sa Panginoon? Amen. No? Talagang kung ano yung meron, resources natin, buhay natin, yan talaga yung unang-unang hinihingi sa atin ng Panginoon. Sa umagang ito, samahan niyo po ako sa 2 Corinthians 9. Sige po. 2 Corinthians 9, 6, 7, and 8. Sabi po, we cannot outgive God. Ano? Hindi na po natin kayang tumbasan kung anong kayang ibigay natin. Kahit ibigay natin lahat pa ng tinatanggap natin. Ano po? Basahin po natin. But this I say, he which soweth sparingly shall reap. Aani daw po. Also sparingly. And he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Sige po. Next. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity. For God loveth a cheerful giver. Sabihin nga po natin, God loveth a cheerful giver. Cheerful giver po ba tayo? Amen, amen, amen. Next po. And God is able to make all grace abound toward you. Mga kapatid, wala pong mahirap sa Panginoon. Kaya niya pong ibalik yan lahat. Sobra-sobra umaapaw. Siksik, liglig. Tandaan niyo po, matagal na tayong nagtiwala sa kakayanan ng maraming tao. Simula sa araw na ito, mga kapatid, hinahamon ko po kayo. Isilid niyo ang inyong pagtitiwala sa ating Diyos na buhay. Isilid niyo po. I-resolve niyo sa puso niyo na ang aking Panginoon ay tapat. Amen? At sabi po dito, abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Mga kapatid, ano po, ang ating pong pagbibigay ay isa lamang pagbabalik ng ating pagpapasalamat sa Panginoon. At bago ko po tapusin itong maikling exhortation po sa giving, tandaan niyo po mga kapatid, ang pagbibigay po ay parte ng pagbibigay natin ng honor sa ating Diyos. It is part of the honoring. Ang honoring po, ito po yung pagbabalik ng pagmamahal. Ang honoring po, ito yung paggalang sa iyong Ama. Ang honoring po, ito yung pagkilala sa iyong Creator na nagbigay sa iyo ng buhay. Kaya po kung tayo ay magaling sa mathematics, I tell you, yung pong ibinibigay sa natin sa Kanya, ibinabalik natin sa Kanya, ay halos wala pa po talaga. Kaya nga po, huwag po tayong malungkot, huwag po tayong mabahala kung sa oras na ito tayo walang maibigay. Pero tandaan niyo po, ang Panginoon hindi po siya hihingi sa atin nang hindi niya pa ibinigay sa atin.
Ano yung meron tayo na pwede natin ibigay sa Panginoon? Unang-una, ang ating buhay, ang ating katawan, at ang ating pananampalataya. Ibinigay na yan sa atin ng Panginoon nung tayo naligtas. At sabi ko po kanina, walang hihingi ng Panginoon na hindi niya pa ibinigay sa atin. So ngayong umagang ito mga kapatid, siguro ito na, malamang ito na yung simula. Maunawaan natin, wala man tayong hawak ngayon, huwag kang panghinaan ng loob. Dahil meron kang katawan, meron kang pananampalataya at pagmamahal na binigay sa atin ng Panginoon. At yan ang ibigay natin sa Panginoon. Lamang kalakip ang ating pagsisilbi at ang ating pagbibigay ng honor. No? Sabi nga sa Bible, tithes and offering. Amen? Kung sino daw po ang tumulong sa pagbubuo ng tahanan ng Diyos, tandaan niyo po ito, bubuuin ng Diyos ang tahanan mo. Ang material na bagay ay kalakip lang ng buhay natin, pero hindi po yan ang buhay natin. Yan po ang nagbibigay sa atin ng, sabihin natin, pambili ng pagkain, damit, pangangailangan. Pero sabi po sa Deuteronomy 8:18, tandaan niyo po ito. Ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng kalakasan, kapangyarihan, mag-produce ng wealth. Kaya huwag tayong manghinayang sa pagbibigay sa Panginoon. Sige po, atin pong ipag-pray ang ating pong kaloob. Yuko po tayong lahat. Panginoong Diyos, sa umagang ito, kami po'y dumudulog sa iyong harapan. Dala po namin, hawak po namin ang aming pong mga kaloob. Lord, namin pong dinadalangin na malugod po, maging kaluguran po ang aming pong paghahandog na ito sa inyong harapan. Turuan mo po kami, Panginoon. Sumunod, magpakababa, maunawaan ang iyong layon sa aming buhay. Upang sa susunod, Panginoon, na aming pagkikita-kita, sa amin pong sasama-sama sa pagsamba sa iyo, Panginoon, ang bawat isa ay magalak na may maibibigay. Maraming salamat po, Panginoon. Alam po namin na ang lahat ng nangyayari sa amin ay may kapahintulutan mo. Palakasin mo po ang aming loob, ang aming pananampalataya. Turuan mo po kami maging masunurin, mapagmahal sa aming pamilya. At higit sa lahat, Panginoon, palakasin mo po at pataasin mo po ang aming pananampalataya sa iyo. Maraming salamat po, Panginoon. Sa iyo lamang po ang kapurihan. And everybody says, Amen. Amen. Almighty God, the great I am, immovable rock, omnipotent, powerful, awesome Lord, victorious warrior, commanding King of Kings, mighty conqueror, in the only time I ever saw him run was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise when God ran. The day I left home, I knew I broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same.
one night, I remember His love for me. Down a dusty road ahead, I can see it was the only time. It's the only time I ever saw Him run. And then He ran to me, He took me in His arms, held my head to His chest, and said, my son's come home again. Lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in His voice. He said, son, do you know I still love you? He caught me by surprise, and He brought me to my knees when God ran. I saw Him run to me. I was so ashamed, all alone and so far away. But now I know that He's been waiting for this day. I saw Him run to me. He took me in His arms, held my head to His chest, said, my son's come home again. Lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in His voice. I felt His love for me again. He ran to me, He took me in His arms, held my head to His chest, and said, my son's come home again. Lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in His voice. He said, son, He called me son. He said, son, do you know I still love you? He ran to me, and I ran to Him. When God ran. Praise God. Isa pang malakas pang palakpak sa ating Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise God. Tayo po ngayon ay dadako sa ating Holy Communion. Amen. Ito po'y ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. No? He died on the cross to save humanity. Kaya, sabi po ng John 15:13, greater love hath no man than this, that a man laid down his life for his friends. Wala na daw hihigit sa pag-ibig ng isang tao na nag-aalay ng buhay para sa kanyang makaibigan. No? Wala nang hihigit pa sa kanya, at ito ay ang ating Panginoong Yesus. He gave His life on the cross of Calvary to redeem us from the curse of sin, from the curse of poverty, from the curse of sickness and diseases. Kaya yung kanyang katawan, inialay niyang kusa sa krus ng Kalbaryo, at sinabi ng banal na kasulatan, no, na ang lahat ng tao sa kanyang ginawa sa krus, tayo po'y nasave na, ligtas na po tayo. No? Kaya ang kinina po natin yon, He finished doon sa krus ng Kalbaryo, tinapos niya na po ang ating kaligtasan. Kaya nga po, sa tuwing kakain tayo ng tinapay na ito at iinom sa saro ng bagong tipan, ay inihahayag natin at ipinapahayag natin ang pagkamatay ng Panginoon sa krus. Kaya ito po'y gagawin natin bilang pag-aalaala sa Kanya na ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Tayo po'y manalangin. Lord, bless our Holy Communion. Remember what you did on the cross of Calvary. Bless this bread and juice symbolizing of your body and blood shed on the cross of Calvary. We thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Sige po. Hawakan mo na po ang cup at ang bread. Simbolo po yan ng katawan ng Panginoon. At umawi tayo. Kung meron na po ay tumayo at umawi tayo kay Lord.
Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now in many crowns. You reign victorious, high and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Taas po natin ang tinapay. Lord, salamat. Kung hindi na ibayubay ang iyong katawan sa krus, lahat kami patungo sa kapahamakan. Marami pong salamat dahil iniyali mo ang iyong buhay para sa amin, dahil sa iyong walang hanggang pag-ibig sa bawat isa amin. Pagpalaan niyo po ang bread na ito, simbolo ng iyong katawan. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. We claim healing, Lord, by your stripe. Amen. Lord, narito rin po ang juice, simbolo ng iyong dugong banal na nabuhos sa krus. Amin po itong iinumin bilang pag-aalaala that your blood shed on the cross of Calvary to cleanse us from all our iniquities. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Sabay-sabay natin inumin. Amen. Sige po. Lalapit po muli ang ating mga asyeret. Ilagay nyo lamang po muli sa Thank you, Lord. Amen. Patuloy tayo sa diwa ng prayer. Amen, amen. Father God, we thank you, Lord. We honor you. Lord, may the blessing of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. And Father, we pray for our beloved Mayor, Lani Mercado Revilla. Thank you, Lord, for the complete healing. Lord, wala siyang sakit, wala siyang karamdaman. May your strength flow upon her life, O God. Lord, may your favor, may your healing touch. Thank you, Lord, for the unlimited strength, for the wisdom and blessing and favor. Lord, salamat dahil yung kapangyarihan mo ay patuloy mong pinadadaloy sa kanyang buong katauhan. No weapon that is formed against us shall prosper, O God. Dahil siya po'y anak mo, Panginoon. Siya po'y lingkod mo, O Diyos. Salamat. Thank you for the complete strength, healing na ibinigay niyo na po sa kanya. Lord, no worries, O God. No doubts, Lord, because our God is alive. Lord, na nagbibigay sa kanya ng lakas at tagumpay ng buhay. Lord, bless her life and her family, Father God. In Jesus' name, amen, amen, amen. Palapakan natin si Lord. Amen. Maupo pong lahat saglit for our announcement. Amen. Wala ba nakaana? Sige po, mamaya, meron po tayong mentoring after service, mga 1 p.m. At mga taga Parañaque at Sagana, no, at mga workers and leaders natin dito. Ito po yung ginagawa natin every first Sunday of the month. At yung regular Sunday, ang mga workers natin from Parañaque, no po, na maganda po ang mensahe nito. Mamaya magsishare po ako, after ko ay si Pastor Walter, no? At ang Father's Fellowship, every Saturday, 3 p.m. po, no? Nakahapon po, Sunday, ang dami po mga father. At on
online youth fellowship, Sunday 7 p.m. po mamaya. Kasama po ang Mindoro Jam. At kinokonek pa po ang youth ng Pangasinan ng Alaminos. No? Ayan. At yung pong every morning devotion natin, Monday, Wednesday, and Friday, 9 a.m. po yan. Yung pong ating teaching, no? Makinig po kayo sa ating devotion. And Thanksgiving worship, Monday, 7 p.m. and Wednesday and Friday, 7 p.m. naman po yan, MWF din. At may ginagawa po tayong online prayer gathering every 4 a.m. Everyday po yan, fathers, ang mga tatay po nagpe-pray every 4 a.m. No? Makipag-usap po kayo kay Pastor Walter, every 4 a.m. po nagpe-pray ang mga tatay natin. Grabe po. After naman po noon, mothers naman, 5 a.m. Mga nanay, nagpe-pray po sila through messenger. Ganon din po ang ating mga pastors na Mindoro, kami po. Everyday din po yan, 5 a.m. kasabay po ng mga mother. Kaya grabe po ang presence ni Lord sa atin. Talagang nasasanay na po, kaya practice makes perfect. Gumising po kayo at makasama po kayo sa prayer ng mga father, ng mga pastor po natin. Ano? Kasama po ang Mindoro, Pangasinan, ang mga pastor natin, nagpe-pray po kami. Ayan. And Tuesday and Thursday, mga youth naman po, 10 p.m. Ayan, prayer din po nila ng mga youth natin. No? Makipag-connect po yung mga youth natin, may mga ilang tayong youth dito. No? So at yung mga first time po natin na nandito, ay gusto po namin sabihin sa inyo na narito po tayo sa Jesus, Lifted Up Church, na wala po tayong dinadalang anumang sekta dito o reliyon, kundi ang Panginoong Sus lamang po itinataas natin dahil siya ang ipinako sa krus. Hindi Mormon, hindi Sabadista, kundi si Jesus para magligtas sa ating tao. Na po? Kaya sa FB po, yan, sa Facebook page po natin, search niyo po Jesus Lifted Up Church, no? At sa YouTube, J Blue Church, makikita nyo po yung ating mga gawain nandyan po. No? Mag-like po kayo. No? Amen, amen. So, thank God. Tumayo tayong lahat for our closing prayer. Amen, amen. Balik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo lamang ang pasasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay Ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay
puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Salamat po sa iyong katuruan, O God, na aming narinig. Na katulad Daniel, Panginoon, ng sikreto upang maunawaan namin ang buhay, ay palagi kaming manalangin at huwag kaming mapigilan ng kung anumang mga problema at pagsubok sa buhay. Salamat po ng marami, Panginoon. Dalangin ko sa aking mga kapatid na dumalo, sila po'y pagpalain mo. Ikaw po'y maging malapit sa kanila, Panginoon, at sa iyong anak na ginamit, bigay mo po, ibalik mo po ang nawalang lakas sa kanya, Panginoon, at pagpalain mo ang kanyang buong pamilya. Salamat po ng marami, O Diyos. Muli, sa iyo po namin tinitiwala ang aming buhay at sa maghapon po ang aming gagawin. Ikaw lamang po ang siyang maitaas, maparangalan, at kami po ang siyang mababa. At inaamin namin na kung wala ka, ay wala po kaming magagawa. Salamat po ng marami sa iyo papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. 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 Sige po, mag-pray po natin ang lahat ng may birthday ng February. Sige po. Sige po. Meron po bang may kaarawan ng February? Lapit po sa harapan. Amen. Si Abby. Sino pa? May kaarawan ng February? Ayan, Brother Lito. Where Lito? From Paranaque. Ate Shirley. Meron pa? Si Aiza. Si Henry. Ayan. Okay. Wala na? Tuon po natin ang kamay natin sa kanila. Ama naming Diyos, salamat po ng marami na ngayong buwan ng Pebrero, narito ang mga anak na magdaraos ng kanilang kaarawan. Father, we pray whatever the deepest desires of their heart, i-grant mo, Panginoon, sa kanilang kaarawan na yon. Salamat dahil hindi lang sila pinanganak ng physical, kundi spiritual. Lord, salamat. I release your blessing upon them, Father God. In Jesus' name, Lord. In Jesus' name. Salamat, salamat. Lord, may your favor and continue to be closer unto them more than ever before, Father God. Nakikigala kami, nakikigalak sa kanilang kaarawan na yon. Naway magkita-kita kami sa kanilang mga bahay at doon may celebration. In Jesus' name, amen. Amen. God bless you. Day to you. Happy birthday. Amen. Sige po, God bless you all. At sa 18 po, nandiyan kami sa Kabuyan, Sister Au. Kita tayo dyan ni Brother Brian. At sa Alaminos, nandiyan din kami sa 26. At sa 19, 20, 21, nandiyan din kami sa Mindoro. God bless you all.